Dara ko biyaw ni sa mga student ko, ari kami biyaw na golf, magpahangin-hangin. Hello, good morning. Welcome back again to my channel. In today's episode, I will be featuring my students. They invited me to have Swimming, sir. Mag-swimming kami. Paalis ng stress, busy sa work, busy kami mag-study. Ayan, ako namamayat na. Pumayat na si Alpha. Shoutout kay Kuya, shoutout sa isda niya. Hello sir, magkano yan? 220 lang daw, bili na kayo. Sa mga gustong bumili, contact nyo lang si Kuya. Mayroon pa malaki. Oh, may malaki pa daw. Wow. Kaya na sir, wala kaming pera. Bye-bye. Ingat ka. Hi everyone. Guess who's I'm with? STI student. Hi Miguel. Ang liit nga naman ng mundo. Migs, batiin mo naman yung mga classmate mo. Shoutout sa kanila, Nazar at Omar. Hi Omar, Nasar, kumusta kayo dyan? And can you please invite my viewer, Migs? Oh, please like and subscribe. Ito na English. Sauce. Hindi ba? Hindi. The air is very strong and we cannot make fire. Can you give us suggestion on how to? Hey, out na kami kayo. Pareho niyo, ba't nag-update na? Hello guys, nakabuhi na sila kayo. Biyayaon niyo rin na sila nagtatapa-tapa. Mano yung pagtapa niyo yan? Ayan, sir, nagtatakat 5 ni ma. Ito special sauce. Onin sauce yan, onin sauce. Special siya. Special siya. Talamot ketchup, bawang, kamatis, sibuyas. Lara, ibang bato. Ang pabog di pagbayita secret. Yung secret din na mo yan pag maapan ka mo kasi amo rin yung masarap si pagkaon na mo hindi Mga pila minutes yan luton? depende mang maluto siya, minutes. Mga 10 minutes, katluan na rin, tawagyan. Mang katluan, ikaw na yung pinaka malukay magluto. O sige na. Takad-taka rin na sa job ang maluto. Mag-video man kami balik. Sige. Yan na, bye-bye. So, yan na kami biyahon, kumaon na kami. Sir, okay ko sir. Hi. So ayun na. There's always a time that you wanted to be alone. And I think the perfect place for you to have some space is sitting in front of the seashore, I guess. And to share with you my experience, I really find happiness, tranquility when I am in front of the sea. And then I just chose to stay here and have some fresh air. As you can see, the water is very clean, but I chose not to swim because I am protecting my skin from the sun. Problemang yan. I feel you. Iyak mo lang yan, bes. Huwag kang magpakamatay, ha? Sige na. Dengan kasih-Mu ya Rabbi, berkahi hidup ini. So, ayun po, uwi na kami. Thank you for joining us. In today's vlog. Next week, Nico ha, ready mo na, next week. Saan tayo next week? Neko? Nico ha, next week. Ready mo na invite mo. Mga bingit. Okay, see you guys. Hello everyone, may na kami. Hi, naglalakad pa kami papuntang kalsada. Shout out time! Shout out sa aking mga advisories, ICTV, kumusta kayo dyan? Neil, Al-Rashir, sa aking president at sa aking secretary, Rosmar and Abby. Keep up the good work. And shout out din sa aking 5 section, Yums A.
Yums A, Yums B, Yums C, Shoutout kay Mash. ICTA, Gasby. Shout out sa inyong lahat. I love you all. Batiin nyo na yung gusto nyong batiin. Binabati ko po yung nanay ko dyan na nanonood. Sana wag mo akong pakalitan. Salamat sa aming sponsor. Salamat. Shout out sa inyo. Bye! Thank you so much for watching. See you on my next video. I love you all.